Pinalulutan ngayon ni Senadora Amy Marcos na may nag-uudyok sa kanyang pinsan na si House Speaker Martin Romualdez na maging Pangulo. Sa isang eksklusibong interview sa SMNI, sinabi ni Senadora Amy Marcos na simula ng pagkabata ng kanyang pinsan ay hindi nito pinangarap ang pinakamataas na posisyon sa gobyerno. Okay, okay, Martin, ang barkada ko yung eldest brother. Oh, palakpakan natin. Ba't mo no, na pinapalakpakan, Banat Bay? Kasi ini-establish ni Amy na walang pangarap si Martin tumakbong presidente. <laughs> Destiny. <laughs> Ibig sabihin, hindi siya quote-unquote greedy sa kapangyarihan. Kasi walang pangarap yan. Kaya nga read between the lines eh nung pinapakinggan ko 'tong news natong naku, style mo bulok. Niya. Pero si Martin okay naman eh hindi ko maintindihan si nung sinong, sinong uh, kumukwertas diyan, bakit naging ganyan? Kasi so sa mandaling salita bakit naging ganyan? Wala naman siyang pangarap na maging presidente, sino kaya? So sab ibig sabihin ugas kamay ngayon si Martin Romaldes. parang wala siyang kasalanan. May mga talagang meron lang amuyong yung sa tabi. O ito pa pala siya ngayon? Sa lagay na yan. Senator Aime, Parang pabanjing-banjing lang naman si Martin. Pero alam naman natin na iba pala na naging ganit. Yun nga lang, pabanjing-banjing. <laughs> so, siguro may tumutulok, may umuudyok. E eh, lang biglang uh, nagkakaganito na nagugulat naman ako. Ginawa ang paglalahad matapos iniugnay ng senadora si Romualdez sa kontrobersyal na panunuhol sa mga butante para itulak ang charter change. Sinabi ng nakatatandang kapatid ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na bagamat walang pahayag si Romualdez na nag-uugnay sa kanya sa Bayaran o People's Initiative, ay lumulutang naman ang mga pangalan at numero ng mga staff ng House Speaker sa nagtutulak ng chacha. Kasi kasi ako hindi ako naniniwala. Ako ah, hindi ako naniniwala na walang nag inuujukan uh, Inuudyukan lang siya. Hindi. I don't think so. <laughs> Kitang-kita -kita naman yung galawan eh. Obvious na obvious. Hindi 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 mo na kailangan ni paliwanag yung galawan. Yung mayat-mayang distribution ng uh, ng DSWD. Alam mo yun, na mas malaki pa yung pagbumukha niya kaysa sa pangalan ng DSWD. Ano yun, inuujok lang siya. Pangalawa. Okay, para lang di sa kaalaman ninyo, meron na namang OFW. Maganda na sana yung programa yung OFW lounge. 'Di ba? Alam niyo naman yung mga lounge, 'di ba? Pag nang naka-business class ka lang, doon ka lang gagamit ng lounge, 'di ba? Ito hindi OFW. In fairness, ang ganda na sana. Kaya lang bakit si Tamba nandoon? <laughs> <laughs> hindi ko magets eh. Anong kinaugnayan mo doon? Hindi naman ikaw kahit ba sabihin natin ikaw nagpasa ng budget ng uh, ng itong hindi kailan pa pumapel ang speaker sa mga inauguration <laughs> di ba hindi nangyayari yun eh hmm. <laughs> hindi yun nangyayari yun first time mo sa kasaysayan ng ewo ah si di Vinesia, ganun din ay hindi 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 alam mo, tuwan-tuwa na ako, papalakpakan ko na sana eh. Nung nakita ko si Arnel na, na nag-post ng ganun. Tapos nung nakita ko yung pagbumuka ni Tamba na maganda na, pumangit pa. Anong nangyari sa Pilipinas? O kailangan talagang papilan yun? Simpleng mga bagay para sa OFW? 'di ba? Ako maintindihan ko pa kung presidente mag-inaugurate noon kasi kahit si PRRD gagawin din niya 'yun eh, 'di ba? Kasi siyang presidente, siya naglagay. Eh. Pero yung ba, diba, yung speaker ba naman? Hindi maganda 'yun. Hmm? Hindi maganda tignan 'yun. Maganda, maganda na sana yung proyekto, 'di ba? Ah uh, admin na uh, Arnel Ignacio. Hindi, wala naman di siya magagawa. Sabi ko sabihin ng speaker, eh, Isama ako diyan, Arnel ha. Ah. <laughs> Hindi pwedeng wala ako diyan. Sa so, opening niya, ah. hanap Hanapan mo na schedule na available ako. <laughs> wala ka na magagawa. Pero sayang 'yun na uh, ano ha. Ah, uh, admin Arnel ang ganda pa naman. Nakita kami niya ni ni Arnel eh sa ano, sa San Francisco. Nagpunta rin siya doon sa Gawad, Amerika eh, nakita Nagkita kami niyan. Actually, hindi naman talaga siya pupunta doon. Nagpunta lang siya kasi nandun si Marcos noon eh. E, isa sa mga delegate ata. So, napadaan siya doon sa Gawad Award. So, nagkita kami niyan. Eh. Hindi ko na lang kikwento yung mga pinag-usapan namin. Ay, wala po kami pinag-usapan. Baka mamaya tanggalin siya, eh, no? Baka biglang tanggalin, eh. Wala po kami pinag-usapan. Wala, wala, wala. Anyway, yun lang. Uh, sana kasi ang ganda na ng programa pero the best yun, ha? Uh, Arnel, ha? Panalo yung ginawa ninyo sa ano, ha? Uh, yung, kung sino man ang OIC nyo ngayon dyan, maganda yung ginawa ninyo sa departamento nyo na yung OFW lounge, 24 hours. na Alam nyo ba, na that is really something na pagbibigay halaga sa mga OFW. Salamat. Palakpakan naman natin. Pinapahamak mo si Arnel. Oo nga, kaya nga sinabi ko, wala na ako sinula kami pinagkwentuhan. Talay, talay. Yung uh, mga huling mga um, text at yung mga huling utos sa iba't ibang distrito nang galing na rekta sa opisina ni uh, Speaker Martin. Nagtataka ako, eh, may mga utos na, na kailangan isubmit na kahapon kasi deadly deadline nga nila kahapon yung January 12. Matatandaan na una ng ibinunyag ng senador na nakatanggap siya ng detalyadong timeline tungkol sa diumanay plano para isulong ang charter change. Disyembre ng taong 2023, una nang sinabi ng House Speaker mula sa Visayas na itutulak nito sa 2024 ang charter change pero... Sabi nitong isa, uh, totoo po yan, nagbigay ng ayuda dito sa amin sa Balinsuela para sa mga senior 2000 yung pong tarpaulin ni Romualdo sobra pong laki eh, laki <laughs> ana pinicturean nyo